Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Rico. 32 anyos at ako po'y nakitira dito sa probinsya ng Cebu. Ang totoo po niyan na humaling akong pakinggan ang inyong napakagandang boses habang binabasa ang mga kwentong karanasan ng mga kapwa ko sender. Kaya naisip ko na ding ipadala ang aking sariling karanasan. Gusto ko po sanang ibahagi ang aking hindi malilimutang encounter sa isang aswang, sigbinan o kung anong klase ba silang nilalang. Siguro po, kakaunti na lang ang naniniwala sa mga kagaya nila sa panahon ngayon. Marahil ang mga tao ngayon ay masyado ng matatapang para makipagsagupaan sa mga nilalang na dati ay delubyo ang hatid sa bawat nilalang. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay ilang dekada na rin ang nakaraan sa lungsod ng Naga. Marami sa atin ang alam na ang kwento tungkol sa kinabibilangan namin dahil sa mga naglalabasang nilalang kagaya ng sigbin o di kaya ay sigbinan. Bali Kuya Bari, mahilig po ako sa mga kwentong kababalaghan sa kabila ng aking pagiging feeling millennial. Kaya natagpuan ko po itong inyong channel. Una itong binanggit sa akin ng aking pinsan. Kaya nang marinig ko ang nakahuhumaling ninyong paraan ng pagsasalaysay ay hindi na ako mapakalipa kapag hindi ko kayo nasubaybayan. Nasubaybayan ko na ang ilan sa inyong mga naipalabas na kwento. Kaya naisip ko ding lakasan na ang aking loob at isalaysay ang aking karanasan sa mga aswang noong ako ay nag-aaral pa lamang. Gusto ko pong maging isang buhay na halimbawa sa mga suki nating tagapakinig at maipaalam sa kanila na hindi lahat ng ating kadugo ay mapagkakatiwalaan. Minsan, sila pa nga ang dahilan kung bakit tayo napapahamak. Siguro nga po Kuya Bari dahil hindi nila nakamit ang buhay na gusto nila. Maswerte lang talaga tayo dahil hindi tayo nagkaroon ng buhay na kagaya ng sa kanila. Marapat lang na minsan maging mabait at magalang naman tayo sa bawat taong ating makakasalamuha. May mga tao kasing gaano man kasama sa ating paningin ay hindi pa natin pwedeng husgahan dahil sila ay kagaya lang din natin. Humihinga at naghahanap ng dahilan sa mundo para mabuhay. Sabi ng aking lola, ang mga sigbin daw ay naipamamana din sa mga naiwang kaanak ng namatay. Nagsisilbi silang tagaprotekta ng mga taong pinagmanahan sa kanila. Minsan ay tagabantay at ginagawa pang utusan. Kaya lang naisip ko, may pagkadelikado din pala ang nasabing nilalang na naging dahilan para ilayo ako ng aking mga magulang sa aming lupang sinilangan at lumipat nga ng ibang bayan para doon na magsimula ng bagong buhay. Doong estudyante pa lamang po ako ay ubod na talaga ng tigas ng ulo ko. Naibibigay kasi ng aking mga magulang ang lahat ng luho na gusto ko. Kaya kahit alam kong pinagbawalan na nila ako, ay nahimok ako ng aking mga kaibigan na magpunta sa Naga para gumala. Mula Cebu City ay ilang oras lang naman ang aming ibabiyahe. Depende na lang sa traffic. Maunlad na bayan na din ang Naga, kaya nagmumukha na din siyang semi-syudad. Ang gusto ko lang po Kuya Bari ay mapasyalan din ang aking mga kaanak na doon ay nakatira. Ilang taon na din mula nang ilayo ako ng aking mga magulang sa nasabing bayan, kaya hindi ko man lang nakakamusta maging ang aking mga tiyo at tiya. 3 kaming magkakaibigan na nagpunta doon. May sariling kotse si Gino na siyang isa sa mga kaklase ko at may lisensya, kaya kampante akong sumama sa kanya.
Ang sabi niya, taga-Naga din ang kanyang ama na gusto niyang madalaw. Hiwalay na po ang mga magulang ni Gino. Nasira ang kanilang pamilya dahil sa kasalanang hindi naman talaga ginawa ng kanyang ama. Naunang humusga ang kanyang ina at iniwan ang kanyang ama. Kaya naman labis na nalungkot ang aking kaklase. Nakakulong kasi ang kanyang ama at nabalitaan niyang kakalaya lamang. Madalas din silang magtalo ng kanyang inay kaya naisip niyang puntahan ang kanyang ama. Dahil nga wala naman kaming ibang mapupuntahan, nagpasya akong sumama sa kanya para kapag natapos na niyang dalawin ang kanyang ama, ay ang kamag-anak ko naman ang aming pupuntahan. Salitan kami sa pagmamaneho nang makarating kami sa isang baku-bakong kalsada at nagpapahinga kapag napapagod. Minsan nga sa aming paglilibot, nakarating kami sa isa sa mga kamag-anak ko sa bukid. Laking tuwa naman nila noong makita kung gaano na ako kalaki. Sabi nga ng tiya waning ko ay binata na raw ako. Nakakatampo daw ang ginawa ni na mama at papa na paglayo sa aming lugar, gayong maayos namang tirhan doon. Hindi ko pa kasi lubusang naiintindihan ang dahilan kung bakit ayaw ng aking mga magulang sa bukid, kaya nagre-rebelde ako. Ipinakilala ko sa kanila sina Gino at Samson na taga Cebu lang talaga at pinili lang sumama sa amin. Napagdesisyonan naming doon na magpalipas ng gabi dahil gusto ko ding makamusta ang ilan sa aking mga pinsan na alam ko ay kasing edad ko lang pero hindi ko na nakita. Iginiya kami ni Tia Waning sa isang bakanting silid na ayon sa kanya ay dating tinutulugan ng aking mga magulang. Nagpasalamat lang ako at naisip ng magpahinga muna dahil may kalayuan din ang aming ibinyahe. Nagbilin si Tia na huwag kaming pupunta sa likod bahay dahil may ginagawa sila at ayaw nilang maabala ang aming pamamahinga. Tatawagin na lang daw kami kapag kakain na. Ang pinakamakuryoso sa amin na si Samson ay mahilig talagang gumala. Dahil kahit napagod na kami sa buong araw na pagbabiyahe, ay nagagawa pa niyang mamasyal sa labas. Anya, maglalakad-lakad lang daw siya muna at hindi manggagambala ng iba. Nagtagal ng ilang minuto ang kanyang pamamasyal nang magulat kami ni Gino. Humahangos na dumating sa aming silid si Samson at may sinasabing hindi ko alam kung dapat ko bang paniwalaan. Anya, habang naglalakad ay nakarating daw siya sa likod bahay. Hindi niya alam kung matatakot ba siya o hindi dahil nakita niya ang aking tiyahin ay abala daw sa pakikipag-usap sa mga alaga nitong baboy. May pangalan daw ang mga ito at mahinang kinikwento doon sa mga baboy na may mga kasama daw ako sa aking pagbabakasyon. Tatawa na sana ako, kaso lang hintakot akong napatitig kay Samson nang sabihin niyang tila katayan ang likod bahay ni na Tia dahil maraming malalaking mesang may makakapal na sangkalan. At ang ikinalaki ng aking mga mata noong banggitin niyang nakakalat din daw ang mga putol na braso, binti, kamay at iba pang parte ng katawan ng tao. Napatalon ako sa gulat nang batukan ni Gino si Samson. Sabay tanong kung ano na naman ang sinisinghot nito. Kuya Barry, hindi namin itatangging minsan ay nakatikim na rin kami ng mga ipinagbabawal na gamot noon. Pero matagal na iyon at nagbago na ako dahil sa takot na makulong ako. Ngunit iba talaga ang emosyong nakikita ko sa mga mata ni Samson. Alam ko na sa pagkakataong iyon ay hindi siya nagbibiro.
Iginiit pa niyang totoo raw ang nakita niya kahit pa sumama pa kami sa kanya. Ituturo niya sa amin kung saan niya nakita ang sinasabi niyang mga putol na mga parte ng tao. Dahil dun, nagkatinginan kami ni Gino at naisipang patulan ang anumang sinasabi nitong si Samson. Kung totoo ang kanyang nakita, hindi na namin alam kung ano pa ang aming gagawin. Ang alam ko kasi ay iniiwasan ni na mama at papa ang magpunta sa aming probinsya. Ngunit hindi ko naman talaga inalam noon ang totoong dahilan. Sana nga lang wag akong magkamali sa aking naging desisyon at hindi ko talaga mapapatawad ang aking sarili sakaling may mangyaring masama sa amin. Nagmamadali pa kami sa pagbibihis at nagpasya ng lumabas nang magkagulatan kami ni Tia sa may pintuan. Tinanong niya ako kung saan kami pupunta. Kaya sa nanginginig na boses ay sinabi ko na lamang na balak lang naming magpahangin sa labas. Ngumisi si Tia Waning at napansin kong kakaiba siyang ngumiti. Parang napipilitan lamang at nakaririmarim. Kahit alam ko namang mabait siya, ay hindi ko alam kung bakit bigla akong kinilabutan. Para kasing may ibig ipahiwatig ang kanyang tingin sa aking mga kasama. Napapansin ko pa ang biglaan niyang paglunok-lunok ng maraming beses na para bang natatakam na nauuhaw. Kaya naman, sa halip na ayain sa labas sina Gino at Samson, naisip ko na lang na manatili na lang muna sila sa loob ng kwarto at huwag bubuksan ang pintuan. Hinintay kong umalis ang aking tiyahin at saka siya palihim na sinundan. Nakita kong pababa siya papunta sa kusina. Kagaya niya, mukhang abalad din ang ibang kasama niya sa bahay nang masilip ko sila. Dalawa ang kasama niya na ayon sa kanyang salaysay kaninang pagdating namin ay mga katulong daw nila iyon. Ang aking tiyo Romano ay hindi pa nakakarating mula sa bukid at paniguradong matutuwa daw ang mga ito maging ang aking pinsan kapag nakita daw ako. Nanahimik lang ako at inalala ang sinabi ni Samson. Hindi kaya lugar ng mga aswang itong aming napuntahan? Naku, baka ito ang dahilan kung bakit inilayo ako ng aking mga magulang sa sarili nilang kapamilya. Oh, wag naman sana. Dahil sa matinding nerbiyos ay napabalik ako sa itaas at nagtago kaagad sa aming kwarto. Hindi ko alam kung gugustuhin ko pa bang bumaba mamaya para malaman kung talagang may katotohanan ba ang mga pinagsasasabi ni Samson, lalo na't matatakotin pa naman ako, Kuya Bari. Naririto na po ang Kasundo Mugs. Ito po ay personal na dinisenyo ko po para sa iyo, Kasundo. Ang bawat mug na bibilhin niyo po ay magiging malaking tulong para sa pagpapatuloy namin ng pagbibigay po sa inyo ng libreng kwento at libangan araw-araw. Ang Kasundo Mugs po ay available na po sa Lazada at Shopee. Yung link po ay nasa description ng video ito. Ngayon pa lang po, nagpapasalamat na ako sa iyo, Kasundo, sa pagbili mo ng ating Kasundo Mugs. Maraming salamat po and God bless. Bandang 7:00 ng gabi nang kumatok ulit si Tia Waning saka sinabing nakahanda na raw ang mesa. Nagkatinginan kami ng aking mga kaibigan kahit ang totoo ay pare-pareho na talaga kaming nababalisa. Ayaw ko mang bumaba ay wala naman akong magawa. Naging mapilit ako kanina na dumalaw dito sa bahay ni na Tia Waning kaya gagawin ko na lang din ang lahat na wag nang magpahalatang natatakot ako para wag na rin mataranta ang aking mga kaibigan. Nasa hapag na sina Tio Romano nang makababa kami. Ewan ko ba, Kuya Bari,
Mas lalong lumamig ang temperatura sa buong paligid nang magkatitigan kaming dalawa. Kagaya ni Tia Waning ay nangingitim na ang mga mata ni Tiyo. Tingin ko talaga sa kanya ay hindi natutulog. Maputla din ang kanyang mga balat at hindi marunong makipagbiruan. Habang kumakain tuloy kami ay hindi ko maiwasang mailang. Pati pagsubo ko ay ingat na ingat dahil natatakot akong marinig nila pati ang aking pagnguya. Noong nasa kalagitnaan na kami ng aming hapunan, nagkatinginan kaming magkakaibigan nang sabihin sa akin ni Tia na wag daw naming itatapon ang buto ng karning inulam namin. Nagtaka ako kasi sa amin itinatabi ng aking ina ang mga ganoon para ipakain sa aso. Maya-maya'y walang sali-salitang tumayo na si Tiyo nang matapos siyang kumain. Hindi ko alam, bigla akong nakadama ng tensyon nang mapansing umalis si Tia, dala-dala ang mga buto at dinala ito sa kusina. Sinundan ko lang siya ng tingin. Nagtataka ako dahil hindi ako napapansin ng aking mga pinsan. Para silang mga robot na subo lang ng subo hanggang sa matapos. Saka tumayo at nagtungo din sa kanilang silid kagaya ni Tiyo. Napalunok ako. Sina Samson at Gino ay nagkibit balikat na lamang. Hindi namin alam kung ano ang nangyayari. Ngunit talagang nahihiwagahan talaga ako sa ikinikilos nila. Kaya naman, para makampante ako, sinubukan kong tumayo at sinilip si Tia kung ano ang ginagawa niya sa kusina. Pagdating ko doon, nakita ko na ibinubuhos niya ang platong puno ng buto sa isang kaldero at tinakpan iyon. Nandiri nga ako eh. Bakit naman niya hinalo ang pinagkainan na namin sa nasa kaldero pa lamang? Maya-maya'y namataan ko siyang pumasok ng banyo kaya sinamantala ko na ang pagkakataon. Lumapit ako sa kumukulong kaldero saka sinilip kung ano ba ang laman nun. Nagulat ako nang malamang ang mga buto ay muli na namang naging karne na tila ba hindi man lang nabawasan. Gumapang ang kilabot sa aking buong katawan. Noong marinig ko ang tila pag-flash ng inodoro sa banyo ay nagkumahog ako sa pag-alis at dali-daling tumalikod pabalik sa kinauupuan ng aking mga kaibigan. Gusto ko mang ikwento sa kanila ang aking nakita, ngunit pinigilan ko na lang ang aking sarili. Kamag-anak ko pa naman sina Tia at alam kong maaapektuhan ako oras na ipaalam ko sa aking mga kaibigan ang lihim na nagsisimula ng umukilkil sa aking isipan. Umakyat na kaming tatlo sa aming silid pagkatapos naming kumain. Nagpapasalamat ako dahil may signal ang aking Nokia sa aming kinaroroonan. Nalaman kong kanina pa pala ako tinatawagan ng aking mga magulang kaya nang muli silang tumawag ay sinagot ko na ito. Panay ang tanong nila kung nasaan ba ako at bakit hindi ako nagpaalam sa kanila. Napayuko ako at inalala ang mga kakaibang bagay na nakita ko kanina. Wala akong nagawa, Kuya Bari, kung hindi ang ipagtapat sa aking mama at papa kung nasaan kami ngayon. Gayon na lang ang pagpapalahaw ni mama nang malaman niyang nasa bahay ako ni Tia Waning. Sabi niya, hindi raw ako dapat nagpunta sa lugar na ito. Masyado raw delikado ang ginawa kong pagpunta sa lugar na ito dahil ayon sa kanya, aswang daw ang aking tiyahin at nililinlang lang daw kami nito para mahawaan ng pagkataong mayroon sila. Ito raw ang bukod tanging dahilan kung bakit kailangan nila akong ilayo sa lugar na ito. Dahil ang aming lahing pinagmumulan
ay mga lahi pala ng mga aswang. Pumapatay ng walang awa at nakahandang lumantak kahit pa kaanak. Hindi ako kaagad nakapagsalita. Bago pa man kami magpaalamanan, sinabi ng aking ina na huwag kaming aalis dahil susundan daw nila kami. Bahagya naman akong nakaramdam ng katiwasayan kahit alam kong pansamantala lamang ito. Pasado 12:00 na nang makarinig ako ng ingay sa ibaba. Naisipan kong sumilip kung sino ang naroroon. Hindi ko kasi namalayang pagkatapos naming mag-usap ng aking ina ay nakatulog pala ako. Lumabas ako ng kwarto at tinalunton ang hagdanan. Hindi na ako tuluyang bumaba dahil nakikita ko naman ang mga taong nakaupo sa malaking hapagkainan. Bigla akong nataranta at nanginig nang makitang naghahapunan ulit sina Tia Waning at sa pagkakataong iyon, hilaw na atay na ang kanilang nilalantakan at nangangamoy lansa na. Biglang sumama ang aking pakiramdam nang makitang magana pa silang sumusubo. Sa kabilang mesa, nakita ko ang isang lalaking nakahandusay lang at sa tansya ko po ay wala na itong buhay. Butas na din ang dibdib nito at dilat na ang kanyang mga mata. Mukhang hindi niya kinaya ang kanyang biglaang pagkamatay. Halos maisok ako ang lahat ng kinain namin kanina. Hindi ko akalaing magagawa ito ng aking mga kaanak. Para lang kasi silang mga normal na tao, pero bakit ganito? Hindi ko na nakayanan ang senaryong aking nasaksihan, kung kaya tumalikod ako at tumarap sa pintuan, saka ako pumasok. May namataan akong arinola sa paanan ng aming kama, kaya nagmamadali akong tumakbo doon, saka nagsuka ng nagsuka. Umabot pa sa puntong ang sakit na ng aking tiyan dahil naalala ko ang kinain ko kanina. Posible kayang karne iyon ng tao? Oh, wag naman sana. Nanghina ako dahil sa labis na pandidiri. Hindi ko akalaing makakakita pala ako ng ganoong eksena. Para kasing hindi normal na atay ang kinakain nila. Parang atay ito ng tao. Noong mahimasmasan ako ay nahiga ako sa kama at namaluktot. Noong mga sandaling iyon ay gustong-gusto ko nang makauwi. Kaya lang hindi ko alam kung papaano ito sasabihin sa aking mga kaibigan nang hindi nila ako sisisihin sa pagsama nila doon. Dinala ko sila sa lugar na ito at alam kong sa akin nila ibubunton ang sisi dahil mapapahama kami ng dahil sa akin. Ayoko namang paabutin pa sa puntong ganoon dahil masyadong mabait ang dalawa kong kaibigan para ipahama ko pa sila. Hanggang sa pagtulog ay naging balisa ako at hindi na ako makatulog ng mahimbing. Sa kadahilanang natatakot ako na baka habang tulog kami ay bigla nila kaming lantakan. Napabalikwas ako sa aking pagkakahiga nang may marinig na mahihinang katok mula sa kabilang kwarto. Nalamig ako at halos bahain na ng pawis dahil sa labis na takot. Tumayo ako pero hindi ko tinangkang lumapit dahil natatakot ako na baka may biglang magbukas ng pintuan. Nang sa tingin ko ay tumahimik na sa labas, ginising ko ang aking mga kasama. Pupungas-pungas pa sila pero sinabi ko ng kalmado na kailangan na naming umalis. Hindi ko na mahihintay pa sina mama at papa. Kailangan na naming makaalis. Pinagpawisan ako at nabalisa dahil sa labis na takot. Hindi ko alam kung papaano kami aalis. Ngunit naisip kong patalilis kaming lalabas nang hindi nila namamalayan. Hindi na kami magpapaalam pa. Kuya Bari, sa likod ng bahay kami lumabas
kaya bahagyang napahinga ako ng maluwag. Walang tao doon. Saka ko palang narinig ang malalakas na katok sa aming inuukupahang silid sabay tawag sa aking pangalan. Nanuyo bigla ang aking lalamunan. Nagkatinginan kami ng aking mga kaibigan at sabay pang napalunok. Iyong tipong kahit wala pa akong sinasabi sa kanila ay alam na nila ang dahilan kung bakit natatakot ako. Alam kong kami ang kinakatok nila kaya kalmado kaming naglakad. Hindi na kami nagtangkang lumingon pa. Basta na lang kaming nagtungo sa mayayabong nakakahuyan. Noong makarating kami doon ay kaagad kaming kumaripas ang takbo. Iyong takbong animoy nakikipagpaligsahan. Mabuti na lamang walang gaanong harang sa daanan at kahit baku-baku pa ang daan ay nakakatakbo pa kami ng maayos dahil sa suot naming rubber shoes. Wala na kaming pakialam kung magalusan man sa bawat sanga na nasasabitan namin. Ang mahalaga po ay makalayo kami sa bahay ng aking aswang na tiyahin. Kailangan kong mabuhay upang masabi sa aking mga magulang ang pangyayaring ito dahil delikado at baka hindi na nila kami kilalanin sa susunod. Halos maiyak na ako sa pagdarasal. Pinaghalong takot at kaba ang aking dinaramdam. Hindi ko alam na may mga aswang pala sa lugar na ito at kaanak ko pa. Hindi ko na napigilan ang pag-alpas ng aking mga luha habang kami tumatakbo. Sumabay sa aking bilisin na Samson at Gino na pareho ng pawisan. Takbo lang kami ng takbo. Takot na takot kami. Nagkaroon kami ng pag-asa nang makita ang isang malaking kalsada kung saan naroroon ang isang tindahan. Doon muna kami naupo at nakahingi ng tulong. Mabuti na lang, isa palang tanod ang nakatira sa tindahang iyon kasama ang kanyang asawa. Higit sa lahat, ikinatuwa ko ang kaalamang kilala nila ako. Sabi ng tanod na si Mang Tomas, dapat daw hindi na ako bumalik pa sa lugar na ito. Hindi naman lihim daw sa lahat ng naninirahan dito na ang aking mga kaanak ay mga aswang. Kami lang daw ang hindi nahawaan dahil albularyo pala ang lolo ko na tatay ng aking ama. Makalipas lang ang ilang saglit, namataan ko ang paparating na kotse ng aking mga magulang. Abot-abot ang sermon na natanggap ko sa kanila, ngunit imbis na magalit ay natuwa ako. Hindi pala kaartehan ang ginawa ng aking ina para lamang mailayo ako sa lugar na ito. Totoong mapanganib ang aking mga kaanak dito, kaya nakapagdesisyon na ako. Ayoko na at hindi na ako magbabakasyon pa rito. Dahil sa pangyayaring iyon, nagsilbing matinding aral para sa akin ang pagbalik sa lugar na iyon, Kuya Bari. Ikinuwento sa akin ng buong buo kung papaano nagkaroon ng ganoong lahi ang aming mga kaanak. Halos panawan ako ng aking ulirat nang malaman ko kung papaano ito nagsimula. Hindi rin maalis sa aking isipan ang matinding pagtataka dahil kahit na nasa modernong panahon na tayo, mayroon pa rin palang mga nilalang na tinatawag nilang aswang ang gumagala-gala sa ating paligid. Ayon sa aking ina, madalas daw ito ay nasa probinsya at nagpapalipat-lipat daw ito ng mga bayan upang makapangbiktima. Habang bumabiyahe po kami pauwi kasama ang aking mga kaibigan, wala nang nagsasalita. Lahat po kami ay hapong-hapo at nakatulog na lamang sa biyahe. Magpahanggang ngayon, nananatili pa ring isang matinding leksyon para sa akin ang pangyayaring ito, Kuya Bari. Kaya ko po ito ipinadala sa inyo para maibahagi sa inyong mga tagapakinig.
babala lang. Hindi porket kamag-anak mo pala ay mapagkakatiwalaan. Katulad ng aking naranasan, isang grupo ng mga aswang ang hindi ko alam na mga kamag-anak ko pala ang muntikan kaming hawaan at muntik pa kaming mapahamak dahil lamang sa isang hindi ipinagpaalam na bakasyon. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento at salamat ng marami kung sakaling mapili nyo rin itong itampok sa inyong channel. More power po sa Ang Sundo Horror Stories and God bless po sa lahat ng nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Rico. Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Ram. Ang kwentong aking ibabahagi po ay tungkol sa naging karanasan namin ng aking asawang si Elena sa baryong nilipatan namin noon na nasa 3 kalye. Sigurado ko bang dito tayo lilipat? Hindi ba't masyadong masukal na ang baryong ito? Tanong ng aking asawa sa akin. Pinagmasdan ko ang buong paligid. Matataas ang talahib at ang iba pang ligaw na damo. Nakakabingi ang katahimikan at mas lamang ang bakanting lote kaysa sa mga taong nakatira dito. Naisip ko naman na maganda dito dahil tahimik. Kasi dito lang kasi yung nakita kong binebentang bahay. Mura at kumpleto naman kaya kinuha ko na. Wala rin tayong magagawa dahil wala nang bakanting bahay na malapit sa bayan. Rason ko na lang sa aking asawa. Noong mga panahong iyon, Kuya Barry, kailangan na naming bumukod ng tirahan. Alam ko pong mahirap pero kailangan naming magsimula. Napabuntong hininga na lamang siya at sumunod sa akin na maglakad patungo sa bahay na aming lilipatan. Walang masyadong tao sa baryong iyon at halos wala ring kabahayan na makikita. Subalit kahit na ganoon ay wala rin naman kaming magagawa dahil kung hindi kami titira roon ay wala na kaming mahahanap na iba pang matitirhan. Hindi rin naman kasi ganoon kalayo ang baryong iyon mula sa lugar kung saan ako nagtatrabaho. Naging maayos naman po ang buhay namin ni Elena sa baryong iyon. Dahil nga may kalayuan sa bayan ay lingguhan na kung mamili sa bayan ang aking asawa. Malimit din siyang maiwan noon sa aming bahay dahil gabi na kung makauwi ako dahil nga sa aking trabaho. Noong una, wala naman kaming napapansing kakaiba. Normal lang kaming namumuhay at gumagawa ng mga bagay na kailangan naming tapusin sa isang araw. Naghahanap buhay po ako samantalang si Mrs. na ang bahala sa mga gawaing bahay. Naglalakad lang kasi ako patungo sa aming tahanan dahil walang masasakyan pa. Wala naman akong magawa noon kung hindi ang tiisin ang ganoong bagay. Ayaw yatang mapagawi man lang kahit na mga tricycle driver sa lugar kung saan kami nakatira. Hanggang sa isang gabi, naglalakad na ako pauwi sa aming bahay. Flashlight lamang ang nagsisilbing ilaw ko ng mga oras na iyon, Kuya Barry. Hindi ko mapigilan ang kabahan sa hindi ko naman malamang dahilan. Nagpalinga-linga ako sa paligid. Ngunit wala naman akong nakikita. Ay, ano ba naman ito? Bakit pa kinakabahan ako? Bulong na tanong ko sa aking sarili. Nanatiling alerto ang aking pakiramdam habang binibilisan ang aking mga hakbang. Kahit kinakabahan man, nagpatuloy na lang ako sa aking paglalakad. Hindi na ako lumingon pa sa aking nadaanan sa takot na baka kung may makita akong kakatuwang bagay na siguradong ikahihindi ko. Malapit na rin sana ako noon sa aming bahay
nang biglang nanindig ang aking mga balahibo sa batok. Ramdam ko rin ang tila lumulutang ako sa hangin ng mga sandaling iyon. Napapausal na lang ako ng dasal para kahit papaano ay mawala ang ganoong pakiramdam. Nang walang ano-ano, napatigil ako sa aking paglalakad. May narinig kasi akong boses na tila humahangos. Napalingon ako sa aking likuran, ngunit wala naman akong nakita roon. Inilibot ko ang aking paningin sa paligid, ngunit wala talaga akong makita. Ano kaya yan? Saan ba nanggagaling ang ingay na yan? Takot na tanong ko sa aking sarili at dali-daling naglakad papaalis doon. Dahil sa takot, napatakbo na ako, Kuya Bari. Ibang bagay na kasi ang pumapasok sa isipan ko. Maya-maya lang, huminto sa pagtibok ang puso ko. Mula sa di kalayuan, may natanaw ako. Isang babaeng nakaputing damit. Mahaba ang buhok niya. Mukhang nawawala ito sa kanyang sarili. Napaatras ako dahil sa labis na takot. Hindi ko matiyak kung anong taong nasa harapan ko. Tao ba ito o white lady? Ngunit nang umanggulo ito, nanlaki ang aking mga mata at inihanda ang aking sarili. Hindi pa man gumagalaw ang babae, pakiramdam ko, dadalahungin na niya ako. Hintakot akong napasigaw nang humakbang siya papalapit sa akin. Nanginginig na yumuko ako para dumampot ng bato, ngunit nang muli akong mapatingin sa kinaroroonan ng babae, ay labis kong ikinagulat nang malaman kong wala na ito. Naku Diyos ko po, Panginoon, iligtas niyo po ako. Kung tao man o masamang nilalang ang nakita ko, pakiusap po, bigyan niyo po ako ng senyalis. Tigbi-tigbi noon ang pawis ko sa labis na takot. Hindi ko alam kung makakaya ko pa bang labanan ang babaeng gayong naunahan na ako ng takot. Gayon na lang ang pagsikip ng aking hininga nang mapansin kong nasa aking likuran na ang kanyang anino. Tila mabibingi ako sa lakas ng kaba nang makita kong humahango sa ibabaw ng aking batok ang hininga ng kung sinong nilalang na naghihintay lang yatang madiskubre ko. Lalaki mang tao ako, ngunit hindi ko pa din mapigilan ang paglabas ng aking hikbi nang mapansing kaunti na lang at dadalahungin na niya ako. Mangiyak-ngiyak na umabanti ako para mapalayo kahit papaano sa nilalang. Ngayon kasi, sigurado na ako. Hindi tao ang babaeng nakasalamuha ko. Mas lalong hindi siya multo. Kaya niya akong saktan at hawakan at higit sa lahat, kaya niyang magbago ng anyo. Sa madaling salita, isa siyang aswang. Ubod lakas akong sumigaw dahil sa labis na pagkasindak. Hindi ko maintindihan ang takot at kilabot na aking nadarama. Dahan-dahan akong lumingon sa aking likuran at nakita ang taas-babang paghinga ng kung sino mang nilalang sa aking kinaroroonan. Nanlaki ang aking mga mata nang matitigan ang kanyang mukha. Tila babalatan ako ng buhay ng nilalang na ito na nasa aking harapan. Pakiwari ko, animo nalusaw ang aking mga binti at hindi ko na maramdaman pa. Ang binabala ko sanang pagsigaw ay naudlot nang biglang umatungal ang nilalang dahilan para mapalabas ko ang aking boses sa labis na takot. Isang nakakabinging sigaw ang aking pinakawalan nang inatake niya ako at pinagkakalmot.
Napaigik na lamang ako nang lumandas ang kanyang matutulis na kuko sa aking balat. Pakiramdam ko, binabalatan niya ako ng buhay. Sa sobrang hapdi ng kanyang ginawa sa akin, nilakasan ko na lamang ang aking loob at sinubukang manlaman. "Wah! Layuan mo ko!" Sigaw ko sa kanya. Napaangil naman ang aswang dahil sa aking itinuran. Naalala kong may dala pala akong maliit na kutsilyo sa bulsa. Ibinigay ito ng aking asawa upang magsilbing pananggalang ko sa aking sarili sakaling mang may masasamang tao akong makakasalubong sa daan. Habang nakikipagbuno sa aswang, inubos ko na ang aking lakas para lang maabot ko ang kutsilyo na nasa aking bulsa. Hindi talaga ako papayag na patayin na lang niya ako ng ganun-ganun lang. Noong maabot ko na ang kutsilyo, ubod lakas ko itong ibinaon sa kanyang tiyan, kaya siya ay biglang napasigaw. Nang tumihaya siya, bumangon naman ako at iwinasiwa sa kanyang muka ang kutsilyo dahilan para masugatan siya sa kanyang pisngi. Galit na galit ang aswang sa aking kuyabari, ngunit nasindak na siya nang makitang hindi ko na siya aatrasan. Bigla siyang umatras papunta sa kadiliman at umamot ng lakas para makatakas. Dito ko na sinamantala ang pagkakataon at marahas na tumakbo nang hindi na nag-aabalang lumingon pa. Ilang di pa ang layo ko noon sa aming bahay, ngunit tinatawag ko na ang aking asawa. Lumabas naman kaagad ang aking misis sa aming bahay at sinalubong ako. Nakarehistro sa kanyang muka ang labis na pagkalito. "Oh, bakit ka namumutla? Ano bang nangyari sa iyo?" Sunod-sunod na tanong sa akin ng aking misis. Ngunit hindi ko siya sinagot, bagkus ay hinila ko siya papasok sa aming bahay. Marahas kong isinara ang mga bintana at pintuan, saka siya hinila papunta sa aming silid. Saka pa lang ako nakahinga ng maluwag. Noong nasa loob na kami, ay labis ang pagtataka ng aking asawa. "Ano ba talaga ang nangyayari sa iyo?" tanong nito sa akin. "Ay, hindi ko alam, pero may narinig akong humahangos na boses. Noong inilibot ko na ang aking paningin sa paligid, wala naman akong nakikita. Tapos maya-maya lang, may kung anong nilalang na ang biglang umatake na lang sa akin. Grabe, mapupula ang kanyang mga mata. Nanlilisik at parang lalamunin niya ako ng buhay." Hysterical kong kwento sa aking asawa. Napabuntong hininga naman ito at saka nagwika. "Ay, alam mo, pagod ka lang, kaya ka nagkakaganyan. Sige na, kumain ka na lang roon at nang makapagpahinga na tayo." Mahinahong wika nito sa akin. Bago ko po ituloy ang kwentong ito ay may commercial lang muna tayo. Naririto na po ang Kasundo Mugs. Ito po ay personal na dinisenyo ko po para sa iyo, kasundo. Ang bawat mug na bibilhin niyo po ay magiging malaking tulong para sa pagpapatuloy namin ng pagbibigay po sa inyo ng libreng kwento at libangan araw-araw. Ang Kasundo Mugs po ay available na po sa Lazada at Shopee. Yung link po ay nasa description ng video ito. Ngayon pa lang po, nagpapasalamat na ako sa iyo, kasundo, sa pagbili mo ng ating Kasundo Mugs. Maraming salamat po and God bless. Wala akong nagawa, Kuya Bari. Sinunod ko na lamang ang sinabi niya at kumuha na lang ako ng aking makakain. Noong matapos sa aking pagkain ay pumasok na ako sa silid naming mag-asawa at nakita kong tulog na ang aking misis. Nagtataka man dahil sa mabilis niyang pagkahimbing ng pagtulog ay hindi ko na inabala ang aking sarili sa pag-iisip. Masyado akong natakot dahil sa akala ko mamamatay na ako kanina talaga. Ang totoo niyan, nangangatal pa din ako.
Ngatal na ngatal ang aking katawan sa sobrang takot. Akala ko talaga hindi na ako makakauwi pa sa amin, Kuya Bari. Ay, ano ba to? Siguro nga, pagod nga lang siguro ito kaya ako nagkakaganon. Sabi ko pa sa aking sarili at saka nagpasya ng matulog. Alam ko kung ano ang aking nakaharap kanina, Kuya Bari. Kitang-kita ko pa ang mga kalmot na iniwan niya sa aking buong katawan. Ngunit ganun pa man, pilit kong iwinaksin na lamang ang takot dahil gusto kong magpahinga na. Pagod na pagod ako. Labis akong nasindak talaga sa aking nakasagupa kanina. Ay, saan na lang. Huwag na itong mangyari pa ulit. Mas pinaniwalaan kong pagod lang talaga ako ng gabing iyon dahil hindi na rin naman naulit pa ang ganoong pangyayari. Subalit simula naman ng gabing iyon, may napansin na ako sa aking asawa. Madalas kasi siyang sumasalubong sa akin sa tuwing umuuwi ako. Pagsisilbihan niya ako, saka mamaya basta na lang mawawala at kapag sinubukan ko siyang hanapin ay matatagpuan ko siya sa aming silid at mahimbing na naman siyang natutulog doon. Noong una, inakala kong wala lang yun, ngunit habang tumatagal ay iba na ang aking naging pakiramdam. May mga panahong naiisip ko na parang hindi siya ang aking asawa. Kaya naman halos hindi ako mapakali, lalo na kapag katabi ko siyang matulog sa gabi. Akala ko makakalimutan ko na ang matinding takot na aking nadarama noong una akong inatake ng aswang. Ngunit hindi pala. Mas lumala pa at sa pagkakataong ito ay hindi ko na maiwasang maging masyadong mapagduda. Isang hating gabi, nadiskubre ko kung bakit ganoon ang aking asawa. Pauwi na ako noon. Tulad ng gabing iyon, naramdaman ko na naman ang kabang hindi ko maipaliwanag. Napapamura pa ako dahil malayo pa ako sa bahay namin noon. Halos takbuhin ko na nga noon ang aking dinadaanan dahilan para makailang beses ako na madapa. Akala ko hindi na ako makakauwi sa amin. Para kasing nawawala ako sa wisyo at nakakalimutan kung bakit ako nadadapa. Mabilis akong napapatayo at tatakbo na naman kapag kaganoon. Nang walang ano-ano, bigla akong narinig na may humahangos na namang boses. Hindi na ako lumingon pa at nagpatuloy na lamang sa aking pagtakbo. Hindi maganda to. Bakit ba nararanasan ko ang ganito? Tanong ko sa aking sarili at kahit hingal na ay hindi pa rin ako tumitigil sa aking pagtakbo. Inis na ako pero wala naman akong magawa kung hindi ang lumayo sa inaakala kong mga bagay na labis kong kinatatakutan. Hindi ko alam kung papaano ko nakayanan na marating ang bahay namin noon dahil sa pagtakbo. Sinalubong kaagad ako ng aking asawa noon. Kakaya ng dati, parang alam na niyang hinahabol ako pero nagkukunwari lang siyang nagtataka para hindi ako magduda. Oh, ayos ka lang ba? Tanong pa nito sa akin. Hinila ko na lang siya papasok sa aming bahay at hindi muna ako sumagot. Pagod na pagod ako, Kuya Bari, ng mga oras na iyon at habol na habol ko pa rin ang aking hininga. O siya, sige, diyan ka lang muna at kukuha ako ng tubig na maiinom mo. Sabi pa ng misis ko. Tumango na lamang ako bilang tugon sa kanya dahil kailangan ko rin ng tubig noon. Habang naghihintay ako sa aking asawa na makabalik sa kinaroroonan ko, ay may kung anong enerhiya ang tila humihila sa akin na pumasok sa aming silid. Dahil doon, hindi na ako nakapagpigil pa at naglakad ako patungo sa aming silid. Bigla na lang akong nakaramdam ng takot habang papalapit ako sa aming silid
Nagdahan-dahan pa ako sa aking paglalakad hanggang sa tuluyan na akong nakapasok. Nanlaki ang aking mga mata ng mga oras na iyon nang makita ang aking misis na mahimbing na natutulog. Sino yung nasa kusina? Tanong ko sa aking sarili. Hindi ako maagalaw ng mga oras na iyon dahil sa labis na takot na aking nararamdaman. Naisipan kong pumunta sa kusina upang tignan kung sino ang naroroon. Dahan-dahan akong naglakad pabalik sa aming kusina upang hindi ako maagawa ng kahit anumang ingay. Noong naroroon na ako, nagtago muna ako upang silipin kung may tao ba talaga roon. Hindi. Anong ginagawa niya? Gulat na tanong ko nang makita tila nilalawayan ng kamukha ng aking asawa ang tubig na inilalagay nito sa baso. Kinilabutan ako at hindi kaagad nakapagsalita. Akala ko mamamatay na ako sa labis na takot. Hindi ko magawang makagalaw kaagad dahil kusang nanigas ang lalamunan ko. Kabadong naghanap ako ng paraan kung papaano ako makaagalaw hanggang sa taimtim akong nagdasal sa Panginoon at ayun, nagawa ko ngang magsalita at kumilos. Anong ginagawa mo? Sino ka? Sinubukan kong tapangan ang aking sarili upang tanungin ang kung anumang nilalang na nanggagaya sa aking asawa. Napatingin ito sa akin at saka matalim akong tinitigan. Walang ano-ano, bigla akong nakaramdam ng takot nang marinig ko ang boses na tila humahangos. Nanlaki pa ang aking mga mata nang mapansing nasa harapan ko na nanggagaling iyon. Ay, ikaw pala ang may gawa ng ingay na iyon. Anong klaseng nilalang ka? Tanong ko pa. Bagkus na sumagot sa akin ay napangisi lang ang nasa harapan ko, Kuya Bari. Sa hindi inaasahang pagkakataon, napansin kong tila unti-unting nagbabago ang anyo noon. Unti-unti siyang naging mapalahibong nilalang at nang tuluyan itong nagbago ng anyo ay nahintakutan ako. Nanlilisik ang mga mata nito at naglalaway. Napalingon ako noon nang makarinig ako ng sigaw sa aking likuran. Aswang! Sigaw ng aking asawa. Marahil dahil doon ay nataranta ang nilalang kaya dali-dali itong nagpalit ng kanyang anyo sa isang malaking aso. Sinira nito ang bintana at saka lumabas roon. Tiningnan ko naman kung saan nagpunta ang nilalang. Nakita ko itong tumakbo papalayo kung kaya't kahit papaano ay nakaramdam ako ng ginhawa. Napayakap ako sa aking asawa na noon ay takot na takot. Aswang yun, sabi pa nito sa akin. Inaloko naman siya para kumalma siya at mawala ang kanyang takot. Siguro kaya walang nakatira dito sa bayong ito dahil may mga aswang rito. Halika na, umalis na tayo rito. Umalis na tayo sa baryong ito at baka balikan pa tayo ng aswang na iyon. Hanang asawa ko. Napatango na lamang ako bilang tugon sa kanya, Kuya Bari. Baka siya nga rin yung sumusunod sa iyo sa tuwing umuuwi ka. Dagdag pa ng aking asawa. Noon din, sinabi ko sa kanya ang nangyayari tuwing umuuwi ako. Natatakot ako sa baka maulit pa ang nangyari sa amin. Kapag nagkataon, hindi ko na talaga ito kakayanin. Nagulat naman siya at sinabi niya sa akin na hindi na siya naghihintay tuwing uuwi ako dahil maaga pa lamang ay natutulog na daw siya. Dahil doon, tama nga ang aking hinala na may kakaiba sa tuwing umuuwi ako. Sa takot nga na mabalikan kami ng aswang na iyon, kinabukasan din
ay nagpasya kaming umalis sa lugar na iyon. Hindi namin aakalain na sa maikling panahong namalagi kami sa baryong iyon ay magkakaroon pa kami ng karanasan sa isang aswang. Marahil iyon nga rin talaga ang dahilan kung bakit sa baryong nasa ikatlong kalye na iyon ay walang gaanong nakatira, dahil may mga kababalaghan o aswang na nanlilin lang at nagpapanggap na kakilala upang makapangbiktima. Ang karanasan na iyon ay nagbigay sa amin ng aral at babala. Alam kong naging mabilis ang aming desisyon sa pagtira sa lugar na iyon, Kuya Bari. Dahil dala na rin po siguro ng kahirapan, kaya doon ko po napagpasyahang tumira. Isang lugar na hinding-hindi ko na po talaga babalikan pa ni sa panaginip. Sa kasalukuyan po ay nasa Leyte na kami, Kuya Bari, nakatira. Kasama ko ang aking asawa at ang aming 2 anak. Dito na rin po ako nakahanap ng trabaho. Maging si Mrs. ay naging abala sa isang sari-sari store. Awa naman ng Diyos, hindi na kami nakaranas pa ng mga kababalaghan dito. Ngunit sa tuwing naaalala ko ang pangyayaring iyon, ay kinikilabutan pa rin talaga ako. Nakakatakot po dahil kaya nilang gayahin ang anyo ng kung sino mang tao. Kaya nilang magmukhang bilang isang pare, madre o maging kamukha ng iyong nanay. Nakakatakot talaga ang ganoong klaseng nilalang. Ang tanging hiling ko na lamang po ay ilayo kami ng Panginoong Diyos sa mga ganoong klaseng nilalang, dahil sa totoo lang po, Kuya Bari, hindi mo talaga malalaman kung aswang nga ba ang nasa harapan mo o hindi. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po kung sakaling mabasa niyo po ito sa inyong channel. More power po sa Ang Sundo Horror Stories, and God bless po sa lahat ng nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Ram. Magandang araw po, Kuya Bari. Ganoon din sa mga kasundo na walang sawang nakikinig sa inyong YouTube channel. Ako nga po pala si Stefan. Hindi ko rin po tiyak kung saang lugar nga ba ako isinilang. Maging ang petsa ng aking kapanganakan ay hindi ko pa rin po batid. Sa tansya ko po, kasalukuyan akong nasa edad na 62. Naging ganito kagulo ang aking buhay dahil bata pa lang po ako. Namulat na ako sa hirap ng buhay. Isa po akong batang kalye noon na hindi alam kung sino ang tunay kong pamilya. Halos nalibot ko na po ang buong Kamaynilaan sapagkat ang takbo ng buhay ko po noon ay umiikot lamang sa mga langsangan. Kung saan ako aabutan ng dilim ay doon na rin ako natutulog. Hanggang hanggang ngayon, patuloy pa rin akong nabubuhay kaakibat ang tanong kung sino nga ba ang aking mga magulang. Ang kwentong aking ibabahagi po ngayon ay patungkol sa isang nakapanghihilakbot at masalimuot kong karanasan dyan sa Pilipinas. Isang nakakapanindig balahibong istorya hango mismo sa tunay kong buhay bago pa man ako napadpad dito sa ibang bansa. Ilang dekada na po ang pangyayaring ito. Habang nag-aagawan ang dilim at liwanag, abala akong tumatawid sa kalsada noon. Nagulat na lamang ako nang may isang sasakyan ang rumaragasang patungo sa aking direksyon. Hindi naman po ganoon kabilis ang takbo ng kotse, ngunit dahil bata pa po ako noong panahong iyon, sobrang laki ng epekto noon sa aking katawan. Umangat ako patungo sa unahang bubog ng kotse at dugo ang gumulong pabalik sa magaspang na kalsada. Kuya Bari, sumadsad ako sa kalsada
na siyang naging dahilan upang matuklap ang ilan kong mga balat. Habang nakabulagta sa kalsada ay naaninag ko ang isang grupo ng mga taong pumalibot sa akin. Sila ay nakasuot ng purong itim at may mga kulay itim din silang salamin sa mata. Ang iba sa kanila ay naramdaman kong dumila sa ilan kong mga sugat na tila ba sinasaid nila ang mga dugong tumatagas sa aking katawan. Sa sobrang sakit ng aking katawan, ipinikit ko na lamang ang aking mga mata. Kahit nakapikit ay naririnig at nararamdaman ko ang mga taong nasa aking paligid. Narinig kong tila nagbabangayan sila sa pamamagitan ng pagpapakawala ng mga ingay ng ngiping nagkikiskisan. Maya-maya lang ay naramdaman kong may bumuhat sa akin at kinarga nila ako sa kanilang sasakyan. Nagising na lamang ako sa loob ng isang hindi pamilyar na silid. Isang klaseng silid na noon ko pa pinangarap. Mayroong maayos na bubong, malambot na higaan at eksakto ang kabuoang laki ng kwartong iyon. Tangka ko sanang bumangon upang alamin kung nasaan ako, subalit hindi ko maigalaw ang aking mga binti. Naging manhid ito bunsod ng aksidenteng nangyari kanina. Maya-maya lang ay lumangit-ngit ang pintuan. Signos na may papasok na tao. Iniluwa ng pintuan ang isang imahe ng isang babaeng nakadamit na kulay itim. Matangkad ang babaeng iyon, Kuya Bari. Payat, may katandaan at matangos ang kanyang ilong. May mga suot siyang malalaking alahas sa leeg at kamay. Nangangahulugang mayaman ito. Marahan at maingat siyang lumapit sa akin, bitbit ang isang mangkok ng pagkain. Habang ang kanyang mga mata naman ay nanlilisik na nakapukol sa akin. Sa kanyang pagdais ay pinagpawisan ako, Kuya Bari, at bahagyang nanginig ang aking katawan. Napagmasdan ko kasi ang mahahaba niyang daliri na may mahahaba ring kuko na kulay itim ang pinta. Aminado akong takot na takot ako sa kanya, Kuya Bari, dahil ang ekspresyon ng kanyang mukha ay tila bang may pagnanais na lantakan ang karne ng aking katawan. Mabuti naman at gising ka na. Turan niya at iniabot sa akin ang mangkok ng pagkain. Nagdalawang isip ako na tanggapin iyon, kaya hindi ko kinuha ang pagkain. Subalit, nagpakawala ng nakakasindak na ngiti ang babae. Isang ngiti na ikinabalisa ko. Malapitan ko kasing nakita ang kakaiba niyang mga ngipin. Hindi dikit-dikit at mahahaba pa. Ang ilang niyang ngipin ay singhaba ng dalawa kong ngipin na pinagpatong. Maya-maya lang, bahagya naman akong naging kampante. Naisip ko na lamang na siguro nga'y nagmamalasakit lamang ito sa akin. Ngumiti lang din ako at kinuha ko ang dala niyang pagkain. Sa sobrang gutom na aking naramdaman ng mga oras na iyon, Kuya Bari, ay hindi ko na sinuri pa ang laman ng mangkok. Tinikman ko agad ang sabaw. Nang malasahang masarap ang timpla ng pagkakaluto, ay agad kong nilantakan at hinigop ang sabaw at nginuya ang lahat ng sahog. May malinamnam na karne akong nalasahan na labis kong ikinatuwa. Halos maubos ko na ang pagkaing nasa mangkok noong napatigil ako sa pagnguya. Isang weirdong karne kasi ang aking napansin. Halos masuka ako, Kuya Bari, kaya nanghina ako at nabitiwan ko ang mangkok. Bumagsak ito sa kama at tumalbog patungo sa sahig na ikinabasag nun.
Tumikit sa sahig ang nakakadiring karne. Hindi ko mawari kung balat ba iyon ng isang mabalahibong daga o bumbunan ng isang sanggol o bata. Naku, ayos ka lang ba iho? Huwag kang mag-alala. Ipapaligpit ko na lamang iyan sa aso ko. Litanya ng matandang babae at tinawag niya nga ang kanyang aso. Isang itim na aso ang biglang pumasok sa kwarto habang ang matandang babae naman ay nagpaalam na sa akin na lalabas muna siya upang kumuha ng aking maiinom. Sinimulang dilaan ng aso ang sahig na binagsakan ng mangkok. Napabuntong hininga na lamang ako at humiga. Muli kong idinilat ang aking mga mata dahil narinig kong may nagbukas na naman ng pintuan. Isang lalaking nakakulay itim din ang damit ang lumabas sa pintuan. Hinanap ko ang aso, ngunit wala na ito sa kanyang kinatatayuan. Hindi ko na ito makita sa loob ng kwarto. Nakapagtataka nga kung sino ang lalaking nakita ko. Biglang sumagi sa aking isipan na siguro'y ang aso at ang lalaking aking nakita ay iisa lamang. Subalit, binaliwala ko na lamang iyon dahil imposible namang mangyari yun. Humiga na lang ako ulit. Akma na sana akong pipikit nang bigla akong napabangon bunsod ng gulat na nararamdaman ko sa pagdating ng kaninang matandang babae. Bahagya kong ikinalma ang aking sarili at inabot ang isang baso ng tubig mula sa matandang babae. Nahirapan pa nga akong lumunok ng tubig sa kadahilanang mabilis ang kabog ng dibdib ko ng mga oras na iyon, Kuya Bari. Hindi ko talaga batid kung ano ang nararamdaman ko, pero kinakabahan ako sa mga taong nasa aking paligid. Hindi nila makuha-kuha ang aking tiwala. Ganun pa man, pinilit ko na lamang ang makisama sa kanila upang magkaroon ako ng maayos na tirahan. Isang lalaki ang pumasok sa aking silid. May tulak-tulak itong isang wheelchair. Sinunod ko na lamang ang kanyang mga sinabi. Pumayag ako na buhati niya ako at iupo sa wheelchair. Kuya, saan po ba tayo pupunta? Tanong ko sa kanya, subalit hindi ito tumugon. Wala siyang kibo habang tinutulak ang wheelchair na kinalululanan ko. Noong makalabas kami ng aking silid, namangha ako sa aking mga nakita. Kay lawak pala ng gusaling kinalalagyan ko. Hindi ko alam kung nasa pang ilang palapag ba ako naroroon. Ang gusaling kinaroroonan ko ay may mga katapat pang mga estruktura. Natanaw ko rin ang isang mataas na bakod na tiyak na walang makakaakyat. Sakay ng wheelchair habang tinatahak ang pasilyo ay nakarinig ako ng mga sanggol sa ilang mga kwarto. May mga bata ring abala sa paglilinis. Natuwa ako dahil marami palang mga bata sa lugar na yun. Mas naging komportable ang aking pakiramdam sapagkat tiyak na marami akong mga magiging kaibigan doon at makakalaro. Noong makapanaog na kami sa unang palapag, maraming bata ang nagtakbuhan patungo sa isang gymnasium. Ako lang yata ang nakasakay sa wheelchair dahil ako lang naman ang nabangga at hindi pa makakalakad. Nabalot ng kuryosidad ang aking isipan kung ano ang meron sa loob ng pinupuntahan niya. Nang maipasok na ako sa gymnasium, ay doon tumambad sa akin ang kairaming mga bata. Sobrang ingay ng paligid. Puno ng kwentuhan at halakhakan. Makinig ang lahat. Isang tinig ng babae ang umalingaw-ngaw sa gymnasium. Ang maingay na paligid kanina ay napalitan ng nakakabinging katahimikan.
Ang lahat ay nakatuon sa babaeng naroroon sa entablado. Tumingala ako upang tignan kung sino ang babaeng nakatayo sa entablado. Hanggang sa namukhaan ko siya. Ang babaeng ito ay ang nagdala sa akin ng mangkok ng pagkain kanina. Bago ko po ituloy ang kwentong ito ay may commercial lang muna tayo. Naririto na po ang Kasundo Mugs. Ito po ay personal na dinisenyo ko po para sa iyo kasundo. Ang bawat mug na bibilhin niyo po ay magiging malaking tulong para sa pagpapatuloy namin ng pagbibigay po sa inyo ng libreng kwento at libangan araw-araw. Ang Kasundo Mugs po ay available na po sa Lazada at Shopee. Yung link po ay nasa description ng video ito. Ngayon pa lang po, nagpapasalamat na ako sa iyo kasundo sa pagbili mo ng ating Kasundo Mugs. Maraming salamat po and God bless. Sa mga hindi nakakilala sa akin, sa mga bagong mga ampon, ako nga pala si Cristina Baltasar. Ako ang may-ari ng bahay ampunan na ito. Ituring niyo ako bilang ina ninyong lahat. Huwag kayong matatakot sa akin. Salaysay ng ginang. Doon ko palang napagtanto na nasa loob pala ako ng isang bahay ampunan. Kaya pala maraming bata roon. Pagkatapos ng pagpapakilala ng babae, ay sinabi niyang ang mga batang naroroon sa loob ng ampunan na iyon ay mga batang kalye, mga sanggol na itinapon sa basurahan at lahat ng uri ng mga batang inabandona ng kanilang mga magulang. Nagbigay babala rin siya sa aming mga baguhan na hindi kami maaaring pumunta sa isang pribadong gusali kung walang permiso. Ang gusaling kanyang tinutukoy ay naroroon lang din sa loob ng malawak na ampunan. Kadikit ng bahay ampunan ay ang isang malaking restaurant na pagmamay-ari din ng nagpakilalang si Ginang Baltasar. Noong nagawa ko ng ilakad ang aking mga paa, tumulong na rin ako sa paglilinis at paghahalaman sa loob ng ampunan na iyon. Cuyabari Mistulang Village ang lugar. May sariling hardin, parke, imbakan ng pagkain, paaralan at ang nakapagpanindig ng aking balahibo ay ang sementeryo sa loob ng village na iyon. Naglibot-libot ako sa paligid upang maghanap ng simbahan o maliit man lang na chapel upang makapagdasal, ngunit wala noon sa loob. Naging lapitin ako ng tukso dahil baguhan lang ako. Walang araw na hindi ako inaapi ng ibang mga bata. Isang araw ay pinagtutulungan nila akong bugbugin. Mabuti na lamang at nakita sila ni Ginang Baltasar. Pinagsabihan sila nito samantalang pinabalik naman ako sa aking dormitoryo. Iyak ako ng iyak sa loob ng aking kwarto. Habang tahimik ang gabi, nagising ako dahil sa sobrang gutom. Naisipan ko ang magtungo sa imbakan ng pagkain upang magnakaw ng ilang tinapay roon. Nagpasya ako na lumabas at palihim na nagkubli sa dilim upang walang makakita sa akin. Habang naglalakad ay napayuko na lamang ako sa halamanan nang makita ko ang tatlong bata na bumugbog sa akin. Pasikreto silang nagtungo sa ipinagbabawal na gusali. Nawala ang naramdaman kong gutom nang maulinigan ko ang sunod-sunod na sigaw ng tatlong yun. Napatakbo na lamang ako pabalik sa aking kwarto, subalit nang ako'y tumalikod ay bumangga ako sa tiyan ng isang matabang lalaki. "Anong ginagawa mo rito?" tanong niya sa akin. Natakot ako sa kanya dahil malagong ang kanyang boses. Imbes na tumugon sa kanyang tanong ay pinili ko na lamang ang tumakbo pabalik sa aking silid. Nang makarating ako ay agad kong ikinandado ang pintuan.
Kinaumagahan, Kuya Bari, ay nagimbal ang lahat matapos mapabalita na may 3 nawawalang bata. Ngunit sinabi ni Ginang Baltasar sa amin na may umampun na raw sa 3 batang bumugbog sa akin noon. Halos lahat ay pinaniwalaan siya maliban na lamang sa akin. Huli ko kasing nakita ang 3 bata na pumasok doon sa ipinagbabawal na gusali. Gustuhin ko mang magsumbong ay nanatiling tahimik na lamang ako dahil baka itanong nila sa akin kung bakit nasa labas pa rin ako kahit gabi na. Ayokong malaman nila na tumakas ako kagabi dahil nagtangka akong magnakaw ng tinapay sa imbakan ng pagkain. Malaking palaisipan pa rin talaga sa akin kung ano ang nangyari sa loob ng ipinagbabawal na gusali. Sariwa pa rin sa akin ang mga hiyaw ng 3 batang iyon na humihingi kagabi ng tulong. Nakasisiguro ako, Kuya Bari, na may kinalaman ang pangyayari kagabi sa pagkawala ng mga bata. Ang hinala ko ay naroroon pa rin sila sa loob ng gusali at naghihintay lamang ng pagkakataon na mailigtas. Sa tuwing nasa labas ako ng dormitoryo, palagi akong nakatingin sa pribadong gusali. Pakiramdam ko kasi talaga ay nandoon pa rin ang mga batang nawawala. Naghihintay ako ng tamang pagkakataon na walang tao sa paligid upang pasimple akong makalapit sa gusaling iyon. Nang sinuwerte ay nagkaroon nga ako ng pagkakataon upang gawin ang aking mga binabalak. Nakadais ako roon at sinilip ko ang nasa loob mula sa isang maliit at maruming bintana. Pagkasilip ko doon ay nanlaki ang aking mga mata. Isang kalahating katawan ng bata ang nakita kong hinihigit ng lalaking nakaitim. Napaatras na lamang ako sa gulat at tumakbo palayo roon. Pilit ko na lang na kinukumbinsi ang aking sarili na baka pinaglalaroan lamang ako ng aking guni-guni. Lumipas ang ilang araw. Pinapasok na rin ako ni Ginang Baltasar sa paaralan. Ang pwesto ng aking upuan ay nasa malapit sa bintana. Ang silid na iyon ay katapat lamang ng misteryong pribadong gusali. Kaya naman sa tuwing naroroon ako sa loob ng silid-aralan ay hindi ko maiwasan ang hindi mapatitig sa gusali. Natatapos na lamang ang klase na wala akong naiintindihan. Dagdag pa dito ang mga guro na nakakatakot at weirdo kung kumilos. Halos madalas kong nakikita na araw-araw ay may sanggol na dinadala sa nasabing pribadong gusali. Hindi ko naman alam kung ano ang gagawin nila sa mga sanggol na naroroon. Hanggang sa dumating sa puntong wala ng mga sanggol ang natira sa kwarto na para lamang sa mga sanggol. Nagtataka at malalim akong napapaisip sa mga pangyayari na hindi maipaliwanag. Ang dami kong tanong sa aking isipan, ngunit wala man lang akong nahahanap na sagot. Kaya sa tuwing nagugulumihanan ako ay hinahayaan ko na lamang sapagkat wala naman akong mapapala. Iniisip ko na lang na siguro ang building na iyon ay dalahan ng mga batang ipapaampuna sa mga mag-asawang hindi nagkakaroon ng anak. Gusto ko na ring makalabas sa ampunan na iyon, subalit napapansin kong mas paborito ng mga umaampon ang mga mas bata kaysa sa akin. Isang araw, may mga bagong bata na naman na ipinasok sa bahay ampunan. Dahil okupado na ang halos lahat ng kwarto, ay sa silid ko na lamang isinama ang magkapatid na itago na lang natin sa mga pangalang Eman kasama ang kanyang sanggol na kapatid na si Toto.
Kuya Bari, si Eman ay kagaya ko ring isang batang kalye. Namatay daw ang kanyang ina, kaya siya na lang ang nag-aalaga sa sanggol niyang kapatid. Hindi siya pumayag na ilagay ang sanggol niyang kapatid sa kwarto na para sa mga sanggol dahil iyon na lang daw ang nag-iisang sanggol sa bahay ampunan. Mas gusto niya raw kasi ang makatabi iyon sa kanyang pagtulog. Isang gabi, habang tahimik ang paligid, ay nakarinig na lamang ako ng pagaspas sa labas ng bintana. Waring may kung anong nilalang ang paulit-ulit na lumilipad sa labas ng bintana ng aming kwarto at humuhuni pa ito sa hindi matukoy na tunog pagkus ay naghahatid ito ng kilabot. Hindi rin nagtagal na wala naman ang kakaibang bagay na iyon, ngunit halos gabi-gabi ay nauulit ang senaryong iyon. Palaging may kakaibang nilalang ang pabalik-balik na lumilipad sa labas ng bintana. Sa pagkakataong ito ay umiyak ang sanggol. Walang tigil sa kaiiyak na kung saan ay maging si Eman ay hindi na rin nagawang patahanin pa ang kapatid niya. Dala ng aking kuryosidad, nagawa kong buksan ang bintana at nagulat na lang kami sa aming nasaksihan. Isang nakaririmarim na nilalang ang biglang bumungad sa amin. Mayroong pakpak ito na kahalintulad ng pakpak ng isang paniki. Kalahati ang katawan ng nilalang na iyon na kung saan ay kita sa kanyang baywang ang naglalawitang bitukan niya na nakausli. Aswang! Sigaw ko na umalingaw-ngaw sa loob ng aming silid. Maya-maya lang nawala sa tingin ko ang aswang at nasundan iyon ng tagpo na biglang may kumatok sa pintuan ng kwarto namin. Agad naming binuksan iyon upang humingi sana ng tulong. Nang mabuksan ang pintuan, nalaman naming si Ginang Baltasar pala iyon. Ano ang nangyari? Tanong niya. Pawis na pawis siya habang hinihingal. Ginang, meron pong aswang. Tugon naman ni Eman. Subalit imbis na tulungan ay pinagalitan lamang kami ni Ginang Baltasar. Inutusan niya kaming matulog na lamang ulit. Subalit dahil hindi pa rin tumitigil sa kaiiyak ang sanggol, ay kinuha niya iyon at sinabing siya na ang magpapatahan sa bata. Hindi kami naagalaw. Ngunit kampante naman si Eman na ipinagkatiwala kay Ginang Baltasar ang kanyang kapatid. Humiga na lamang si Eman sa kanyang higaan kahit nanginginig pa rin siya ng mga sandaling iyon. Hindi kami nakatulog ng gabing iyon. Sigurado kasi kami, Kuya Bari, na aswang talaga ang nakita namin sa bintana. Hindi kami mapakali, kaya muli kaming tumayo at tiningnan namin si Ginang Baltasar kung saan niya dadalhin ang kapatid ni Eman. Nagulat na lang kami dahil napag-alaman naming dinala niya iyon sa pribadong gusali. May aampun ba sa kapatid mo, Eman? Tanong ko kay Eman dahil napapansin kong lahat ng ipinapasok sa gusaling iyon ay hindi na talaga nakakalabas. Ha? Wala pa. Tsaka sinabi ko naman kay Ginang Baltasar na hindi kami pwedeng paghiwalayin ng kapatid ko. Nangako kasi ako sa nanay namin na hindi kami maghihiwalay. Tura naman sa akin ni Eman. Ramdam kong kampante siya at may tiwala siya kay Ginang Baltasar, kaya hinayaan ko na lamang siya. Kinaumagahan ay ipinasok na rin si Eman sa paaralan. Lumipas ang ilang mga linggo, mas naging magkaibigan pa kaming dalawa. Nagtataka na siya kung bakit hindi na yata namin nakikita ang kapatid niyang sanggol. Doon ko ikinuwento sa kanya ang lahat ng mga kakaiba kong napapansin.
Alam mo, gusto kong puntahan natin yung gusaling iyon. Gusto kong makita ang kapatid ko. Hindi pwedeng ipaampun siya nang hindi ako kasama. Tura ni Eman sa akin dahil namimiss na niya ang kapatid niya. Naku Eman, huwag kang mangangahas na pumunta roon. Delikado roon. Saad ko naman sa kanya. Noong una ay nagawa ko naman siyang pakalmahin hanggang sa nakatulog kaming dalawa. Sa kalagitnaan ng aking pagtulog ay naalipungatan ako. At napansin kong wala na si Eman sa kanyang higaan. Nang lumabas ako, nakita ko siyang pumasok sa loob ng pribadong gusali. Tumaan siya sa isang bintana. Nagmamadali akong habulin siya upang pigilan sa kanyang binabalak. Nang makarating ako sa labas ng gusaling iyon, ay huli na ang lahat. Hindi ko na naabutan pa si Eman. Naroroon na siya sa loob. Labag man sa aking kalooban ay nagpasya na rin akong sumunod. Lumusot ako sa bintana upang hanapin si Eman, Kuya Bari. Ngunit noong naroroon na ako sa loob ay hindi ko na siya nakita pa. Imbis na mga batang ipapaampun ay mga bangkay ng bata ang aking nakita sa loob ng pribadong gusaling iyon. Mga bangkay ng sanggol na pinira-piraso. Ang ilang lamang loob ay nagkalat sa sahig habang kinakain ng mga taong nag-aanyong aso. Hinanap ko si Eman ngunit hindi ko na siya nakita pa. Hanggang biglang may humawak sa aking balikat. Napasigaw ako sa takot na naging dahilan kung bakit may nakatunog sa akin. Bahagya akong nabunutan ng tinik sa dibdib nang malamang si Eman lang pala ang humawak sa aking balikat. Wala na. Pinatay nila ang kapatid ko. Lumuluhang sambit ni Eman. Bakas na bakas sa kanyang tinig ang hindi maipaliwanag na emosyong nagkahalo-halo na. Eman, halika na. Tumakbo na tayo. Sambit ko naman sa kanya, subalit parang naistatwa lang siya. Wari bang pinanghihinaan siya ng loob kaya hindi siya makagalaw? Ni ang humakbang ay hindi na niya magawa. Nakatitiyak siyang kinatay na rin ang kanyang kapatid. Anong ginagawa niyo rito? Sigaw na tanong ni Ginang Baltasar na ikinagulat namin pareho ni Eman. Hinila ko na si Eman upang makatakbo, subalit ayaw niya pa ring umalis. Imbis na tumakbo palayo ay tumakbo siya palapit kay Ginang Baltasar at pinagsusuntok niya ang matandang babaeng iyon. Nanginig ang aking mga tuhod nang masaksihan ko ang pag-iibang anyo ni Ginang Baltasar. Naging nakaririmarim ang kanyang wangis, kahalintulad ng mga halimaw na gumagambala sa aking mga bangungot. Sinunggaban niya ng kagat ang lieg ni Eman. Ginuya niya ang tainga ng aking kaibigan habang nakatingin siya sa akin at ngumingisi pa. Napatakbo na lamang ako sa direksyon na hindi ko alam kung saan ang paruroonan. Sa kabutihang palad ay napadpad ako sa pintuan patungo sa isang restaurant nakadikit ng pribadong gusali. Napansin kong maraming mga customer ang restaurant kahit maghahating gabi na. Akma na sana akong sisigaw upang humingi ng tulong, subalit nahawakan ako ni Ginang Baltasar sa aking braso. Galit na galit ang kanyang tingin na waring nagbabanta. Bitiwan niyo po ako. Kung hindi, isusumbong ko sa lahat na isa kang aswang. Turan ko habang nagpupumiglas. Wala namang nagawa si Ginang Baltasar kung hindi ay bitiwan ako. Tumakbo ako patungo sa exit ng restaurant habang si Ginang Baltasar ay napansin kong nakasunod pa rin sa akin. Dala ng pagmamadali ay napadpad ako sa kalsada. Sa sobra kong tuliro ay hindi ko napansin ang rumaragas ang sasakyan. Nadaplisan ako at sa pangalawang pagkakataon ay nabundol na naman ako ng isang kotse.
Sa aking pagtilapon sa kalsada, ang huling natatandaan ko na lamang ay nakangising isinarado ni Ginang Baltasar ang pintuan ng restaurant na iyon bago po ako nawalan ng malay. Pagmulat po ng aking mga mata, isang nakakasilaw na liwanag ang sumalubong sa akin. Iginala ko ang aking mga paningin sa paligid. Napagtanto ko na nasa ospital pala ako. Noong ibaling ko ang aking tingin sa kaliwa, dalawang nakangiting foreigner ang nag-aalalang nakatitig sa akin. Nagsasalita ito at kinakausap ako. Ngunit hindi ko naman masyadong maintindihan dahil English po. Ang naintindihan ko lang ay parang sinasabing niyang sorry daw at nabangga nila ako. Huwag daw ako mag-alala at sasagutin nila ang gastusin para gumaling lamang ako. Nagtagal pa ako ng ilang araw sa ospital, Kuya Bari, bago ako nakalabas. Araw-araw din akong dinadalaw ng mag-asawang foreigner na iyon. Napakabait nila. Kaya mabilis na gumaan ang loob ko sa kanila. Napag-alaman din nila na isa akong batang palaboy. Kaya't sa bilis ng pangyayari, inampun po nila ako at dinala nga dito sa bansang Canada. Ang kasaysayan ng aking buhay ay puno ng hiwaga, pighati at kababalaghan. Isang kakaibang pangyayari sa loob ng bahay ampunan ang hindi ko na talaga malilimutan pa. Hindi man po kayo maniwala, ngunit sariwang-sariwa pa rin sa akin ang mga hitsura ng mga gumagalang aswang sa bahay ampunan na iyon. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ko na maituro o masabi man lang kung nasaan na ang lugar na iyon. Ngunit hindi na po ito mahalaga. Ang mas mahalaga ay kapiling ko pa rin ang aking mga bagong magulang at hindi na nanaisin pang mapunta at bumalik doon sa bahay ampunan ng mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po kung sakaling basahin niyo po ito. God bless po sa lahat ng nakikinig na kasundo ngayon. Lubos na gumagalang, Stefan. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang sundo.